Hello everyone, it's me Kai. Welcome to my kitchen. Hello everyone, welcome back to my channel. For today's video, gagawa po tayo ng baked sushi. At alam ko po yung iba sa atin dito is favorite din ang baked sushi, gaya ko. Kaya ano pang hinihintay natin guys, samahan nyo na akong mag-bake. Let's go! Eto po yung mga sangkap na ating kakailanganin sa ating pagbe-bake. Tara na guys, let's start! Maghihiwa lang po tayo ng cucumber o ng pipino. Cut lang po natin siya into small size. Tapos next is yung carrots. Hihiwain lang po natin siya into small size. Tapos, gagamit po tayo ng food processor. Tapos, himay-himayin lang po natin itong ating crab sticks bago natin i-chop. Ayan. Katulad nito guys, madali lang to. Kasi malambot naman itong crab stick eh. Tapos, i-chop lang po natin siya. Katulad nito. Ayan, ilipat lang po natin dito sa isang lagayan para maihalo po natin yung mga ingredients. Nalagay ko na po itong mayonnaise. Tapos next is yung cream cheese natin. Tapos yung cucumber, mag-iiwan lang po ako ng konting cucumber para ilalagay ko mamaya sa toppings. Tsaka itong carrots din. Mag-iiwan ako ng konting carrots din para ilagay sa toppings mamaya. Ang kagandahan po sa baked sushi, pwede po tayong magdagdag or magbawas ng mga gusto nating ingredients. Gaya nitong carrots. Naglagay ako ng carrots kasi paborito ko ito guys. Ayan, haluin lang nating mabuti. Siya nga pala guys, kung walang available na Japanese mayonnaise, pwede naman po tayong gumamit ng regular mayonnaise. Yung creamy regular mayonnaise, pwede na po yun. Tapos ito pong hot sauce,
kung wala din pong available na Japanese hot sauce, pwede din po tayong gumamit ng kahit anong hot sauce. Gaya nitong ginamit ko, gumamit lang ako ng Tabasco. Kasi gusto ko medyo maanghang siya, guys. Ayan, pero optional pa din naman. Pwede naman na hindi nyo lagyan. Ayan, tapos na tayo, guys. Set aside na lang natin ito. Ayan, so itong rice natin ay hahaluan lang natin ng rice vinegar. And guys, dito, pwede nating tansyahin lang yung paglagay ng rice vinegar. Ayan, so sa akin, mga nasa 1 to 2 tablespoon lang. Pero depende pa rin sa inyo guys kung gaano kadami yung gusto nyong rice vinegar. Pero mas masarap pa rin yung tama lang, yung dami niya. Ayan, paghaluin lang natin guys. Dahan-dahan lang para wag madurog yung kanin natin. Ayan. Nag-prepare lang po ako ng baking pan. At bali dito po natin i-bake yung ating sushi. Ayan. Dahan-dahan lang po. Ayan, ipipress lang po natin yung kanin. Pero wag naman po yung sobrang press po. Kasi pangit din minsan na durug yung kanin natin. Ayan, yung tama lang po. Bali, itatap lang po natin ito sa rice. Itong mixture na ginawa natin kanina. Ayan, same procedure lang po. Kung paano natin ginawa yung rice kanina, ganito din po yung gagawin natin sa crab sticks. Ayan, saka i-sprinkle lang po natin itong ating furikake.
Saka itong carrots na tinira natin kanina. And then yung pipino. Pero parang gusto ko carrots na lang yung ilagay ko sa taas, guys. Ayan, siguro carrots na lang yung ilalagay ko. Tapos dadagdagan ko na lang ng konting furikake. Ayan, ipapasok na natin siya sa oven. Bali, i-bake lang po natin siya sa preheated oven na may temperature na 180 degrees Celsius or 356 degrees Fahrenheit for 10 to 15 minutes. Ayan. Ayan, luto na siya, guys. Ito na yung ating baked sushi. Tadaan! Yummy! Lalagyan ko lang siya ng mayonnaise sa ibabaw. Ang sarap, guys. Sa itsura pa lang, nakakatakam. Ayan. Ayan, guys, so hindi makukumpleto yung ating baked sushi kung walang sushi wrapper. Ayan. Bali, kinat ko lang po siya into small size. Ganitong size lang. Ayan, titikman na po natin, guys. So yummy. Sarap. Sa itsura pa lang. Ayan, takam na ako. Ayan, kain tayo. So, ayun na nga, guys, natapos na rin natin yung pagbe-bake. Kaya, kung nagustuhan nyo po ang video na ito, please don't forget to like this video. At kung hindi ka pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe to my channel and hit the notification bell para palagi po kayong updated sa mga susunod ko pang videos. Maraming salamat po. Bye!